Oo, bakit sabi ko talaga lang, huwag kang babalat ng away limitan. Tanggap din sabi ko lang nga lang maiwasan mo. Basta isip ko naman sabi ko. Kailangan sa para sa'yo, mamin mo, ng life of the previous day, and life, sasasagot na ang mga pinagkaan. Much like that, oh, say much like that. Oh, yes, much like that. Ito na lang nga, no? Sa, sa, ano ba yan? Pagkasama niya ako, mag-aaral. Sila ko pag ginagawa ito, din naman yung Thanksgiving yun. Sabi ko nga niya, kaya ito yung thank you. Hindi ako mawala. Oo nga. Oo nga. Ano? Binibalik na ako. Magmura ko din eh. Oo. Sila na. Pero pwede ko mag-isama. Ano?
Ah, ang sirang. Nakura. Nakura kita. Kita yan ang musik kita. Iya rin kita. Dua. Ini. Masa ka guys? Ini dua. Balik ka na dyan, no? Ras. Tanggol na tanggol. Ano nga rin, no? Ako sa mga ano, mga rin. Depende naman na sa ulit eh. Ano, ulit po kaya nasusunod.
Kamu kala balik dito kayo? Telepon ko ah. Pinumama ko nga yun. Ano doon din? Basta ko lang. Buhay doon. Nagbubuhay sa inyo. Nagbubuhay yun. Kapatid ko po. Mas nagad nyo. Walo, kaya nga. Walo. Walo, hindi gano'n. Ay ko po. Yan, ano yan, ha? O yan, nagmagalang. Pitong! Ay, ano, bakit ako? Ay, nakinsara. Dali mo nakinsara mo. Dali mo nakinsara.
Wala po business. Mag-ibisingayod ka? Wala mo ba gano'n? Hindi ko na. Baka siya tayo matutulungan ka ng mali dito. Ito ang pala na sila sinunokala. Bakit pa na? Pero ang butang ko. Ang gulo. Ibukat na, ibukat ka. Ano? Oo, tumaya ka. Pinuli ang mga nagilang. Hindi na nga ito. Masaya pa. Ano ba kung ano? Hindi ka na-order mo na to? Dito. Yan. Pero mga buwan na yung server. Ayun. May kutsi, kita naman yung nagkari kutsi. Kami sinulan niya ako doon. Ano ba naman? Kami siya lang ng ano. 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 Wala mong serious yun na. Sa mga baba. Kami. Kung nakatupang at nagawa na nga niya.
Doon ang video. Hindi. Bakit yan? Hindi nga, di ka Bay naman ano? Okay, gusto na muna. Bakit ba? Hindi ka pwede. Paano nga ito na? Wala. Kumpa. Na. Ay, puta ka. Mas kaya ito, pangawal ka niya. Pati ko
nakalimutan, interview ko lang siya. Sino kayo kung na-lockdown mo? Diyan naman siya. Mababa nga, ganun ba po, tawag ko, ano, doon lockdown, so, ay. Mas kayo kung sila. Ay, hindi ako nagkuha. Dahil, makalimutan, o dahil, na ano, ikaw, yeah. Siyempre, ibalik ka. Siyempre, hindi ako nagkakasama. Yun, ganun, ganun, tapos ako ng tropa, kaya sa likod, ika kanya, may buhayin ka ka, ano doon kaya buhayin ka, nasa likod ng ilabi, kaya mag-iarad ko pa. Pwede mo doon, malasagin ko kaya, pwede sa kanila mga nalagay, Oh, yun, wala, ano? oh, Woo! Walang malaman. Nawala na. Mga sinasabi. Wala na. Isu. Sarap, magalaw. Oh. nakawala. Uy! Oh! Kaya magpapadinig na. Kaya aras! Hindi pa naman ako ano, para Ganun, malas, yun na. pupunta ka ng alaga. Ito.
Dapat, bakit mo
Yung kanya, tira, matulog. Hindi ko man-rush. Sa likod ako, yung narabali na to, sige, binatuloy ko na, nagtatawag ko sa batitay. Agad, ano yun, agad ko, nasa ano ako siya, nasa luwa. Ang sa pulo siya. Hindi ko alam na nasa pulo siya. Ang kami kahit nasa sa pulo siya. Yun yung nagagawa ko. Hindi ko man-rush. Pero yung kami lang, alam niya na nasa likod ako. Basta nakakain ko, sila sa likod ko. Sila sa likod ko. Hindi mo na naman yung maral. Ayun mo na. Ayun mo. Ano gusto ko nangyari? Ano gusto ko nangyari? Pwede mo rin. Kung lang may gawin na mauta, basta kaya nabawasan. Uy, pa nga naman. Ano ba lang? Kasi sa'yo, wala ko. Wala ko ba dito na ito na kayo? Ako kaya ang buhay. Wow. Kasi, yung ginagawa niyo ba? Kaya, kaya, hindi siya kumain siguro. Late pa.
na spinner nyo. Okay. Wala pa. Di ba lalo? Alam mo ba, girl? Alam mo ba, girl? Alam mo ba, girl? Huwag ka rin mo anak eh. Kung ako sinulugod. Ako magyampang, hindi ka magyampang, hindi ka gumawa. Tas na. Mag-depend ang halin. Mo, hindi ka na ako. Huwag ka na ako. Hindi ka na ako. Hindi ka na sa taas. Hindi ka na sa kumo. Ano naman nangyari dyan? Tawag Ayaw, kaya nga ayaw. Kaya, Kaya nga parang ba din? parang nga dumakas ako doon ang kapatid ko. Hindi ko kaya nga, kaya. Iba ko pesta naman. Ano mo kaya nga? Wala kaya ba din ko? Hindi ko na. Tawag ka na rin. Wala mo. Kaya nga.
Ano? Hindi na kayo. Hindi na kayo. Wala po po. Wala po po. Gusto kayo mga ano? Ikaw ba? Ah! Oh, motherfucker! Oh, motherfucker! Dapat niyo po na kaya ko nga yun. Para talaga niyo. Buwan, buwan. Next Ano na din mo? Ito kaya nga eh. Kung ano siya ko na siya ito? Uy, ano lang? Ang go. Ito lang. Hindi ka nakatun. Log yan, log yan. Yung dito. Kaya yung tablo ka. Sa inyo. Para yun. Para yung isa pang ipabayo kita. Kaya ba? Hindi ka na kaya kung ano. Nauwi na. Ang salita ako ng relax yung... Sinusilit ka ng damugan. Wala, wala. Hindi ka araw. Taas. Kaya kasi yung sarap ako, wala ko. Pangayos kaya. Hindi ka na rin. Hindi.
Hindi kailangan sa online, nanood ako nga.
So, ano tawag no? Ay, takbo ka. Ayan. Kung isa isip lang yun. Wala ka. Nakakain ka naman. Ay, sino ba na? Ay, takbo. Wala na. Ilang buwan? Bumatos na mo. Mo. Hindi ka. Ay, po. Putang ikaw. Kumain. Kaya nga, ito Ikaw kumain. Wala na mabait dito. Wala na nagtuma. Kaya, ano ako namin? Gusto, likod ako ng nato. Ayun, sinalak doon ko. Hindi na ako tatahimik. Nakatago na ako ng naman. Ay, ikaw ba? Teka, nag-ano ko kaya? Kumala ko tayo sa mayaw. Wala? Bagang! Next one. Bagang! Sa tuwing din. Ano, hindi nag-spin? Bagang! Hindi nag-spin ako. Di ba magsalita? Napakaswerte ko talaga nila lang. Putang ilang yan. Bagay! Bigyan, magbigay. Bidang! Bidang! Kutsi! Ano taon? Pagkuntis! Napangalit. Napangalit ka. Ha? Bigay! Ang walang-walang ka. Bigay! Kaya na, napangalit ka. Kung wala ka, hindi, wala ka sa spin. Bigay! Bigay! Panalo! Panalo! Bigay! Bigay! Sis! Panalo! Wala ka doon. Aluta ka doon. Aluta ang tama. Aluta. Sus! Ano ba din? Lapa! So, ano? Tangad-tangadaan. Opan! So, ini-purtin niya doon yung mga niya doon. Yay! Favorite ko! Nagpapainom pa ako. Sis! Sis! Unang panalo mo. Ilay ko na kumara ko nga. Mga karang mo. Tumurang, hindi mo. Kutang na sila mo daw kayo. Pag wala ko kutsi mo, nagkuryente. Oh, jeez. Wala.
Ano ka gano'n? Wala ko kasi ako ko nag ulit di ba ka? Ang check na ano. Hello? Hindi ko sa sitting. Kung hindi, bigyan ko sa mga record. Wala na, di ako kami. Pito na. Kasi dito ba ito? Ako naman, 15, 30 na ito. Ako. Okay, pag-nila na. Ano? Oo, lupit mo. Lumabas ka mo. Ano na lupit ba na yun? Wala na lang babae kumali. Wala na ba? Gulang ko sigal. Ako makakuha. Naglag na rin. Naglag ako yung text. Ulilig ng pag-iwan. Ano mga abot ka mo? Mga abot, mga abot, mga abot. Sabi niya, wala. Wala ka mo. Oh. Oh. Mura ko nga eh. Naku kaya. Kasi tingin mo nga ikuman. Hindi ka sa tingin. Pag ano, wala pa misgo. Sige na dahil. Kung sa mga gilid. Hindi ako nakuha nga eh. Magip ka daw. Wala na mo. Bakit din nga magpwede yun? Panalo nga ito. Panalo mo. Sagot ako kasi mahal. Nagpalit yung Ay, gano'n. Wala, umakopay. Tumakay na. Sige lang, gano'n. Gusto nyo ng babae ko. Gusto nyo sa'yo ng babae ko nyo. Gusto nyo. Yakin mo yan, ikuman ko. Favorite ko po kasi na ito. Favorite ko ito. Favorite ano ito. Pwede pag magsabi ko po na Patawan mo lang ang aking kailangan.
lang, ano ba kayo? Probably ko na yun eh. Eh, sino? Wala na. Facebook. Wala ba? Nalungos nga, pero rasyon ko na ano. Oh, yan, yan, sa mga dito. Yan, pangalan. Message ko. Ayan, ito lang. Hinalat ko. Okay na. Arap ko nga. Gusto ka. Uy, ayok. Iputang ano nga itong gamit ko. Facebook. Putang sticker gamit ko. Ayaw, kasi puta ka na ako, puta. Baka pwede kayo makuha tayo. Katawan ko lang ang inyong kailangan. Sige, dito mo. Mo pa kaya dyan sa gabi ko. Siguro nyo. Thank you for the Iyak niya video. Hindi ako yan na. Iyak ko kasi na ano ko. Ano? Amo, kami nga niya isang mas ang kukuha ko. Ano? Ay, nag- Nakakapak kayo mga plano. Ito kayo sinakukuha? Di ba, pag ano ko, wala ko, ano yan sa talino? Talino? Dito? Hanap ko pa. Ano yan? Ano ba? Hello, hello. Ano ba pinita nyo? Sabi niyo. Ay, baka naman ka na. Kasi okay lang naman. Bakit na igabos nyo? Ano kami siya, ano kami siya, ay, na, wala, nagyan, dala mo, dala mo, dala mo, dala mo. Ako kita. Nothing wrong. Magawang ko lang ang iyong kailangan. Ako na lang sa tama. Hindi ko na ako pwede. Uli ko para ba?
ka na. Ako yun. Puro lang kayo, no? Una. Okay. Huli na mo. Detesto ka na. Uli na ako. Aray, nire. Iporte. Huli yun. Okay, bro. That's okay, that's fine. Indiana. Teka na to. Indiana. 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 Ano nga pumatang ko ini? Hindi na ba't nagkagawa? Kung natin. Kumagkagusing. Mababadin. Mababadin yun, mababadin. Hindi na ba't? Akin na nakasalit siya. Pero, Bukas, dahil. hindi. Dahil naman, para ba? Dahil dapat nga, magdala. Lahat ako na kayo makasarap, makain na lahat. Sus! Alpo! Manila, wali mo na po. Eh, yan, Mark, Sakay na. Dito ako. Sakay na ako. oh. Hindi nga kahit na lang. Okay. Ayan na. Nararamdaman ko oras na noon, ay ko na. Yun. Ilang. Ano po man ako. Ay, Atong. Yes. sino ba rin? Guwapa. Wala pa ba? Wala. Eh, nagkalaban na. Nakasarap na ako. Hindi na kasi nakaalim yung mas. Ito. Ay, parang kalakal eh. Ano yung gusto ko niya? Yan, ito ah.
mga tiniyo. Nakalangan. Ay ko. Wala big sabihin Pino. Yung kasanatin ko nga, paano ko? Hindi sila Pino. Ayun na. Eko! Eh, kasi kalau orang ada banyak orang dia pasal dah. Kung gumalik ka. Eh, let's say it is. Parang nandyan, ba't nandun ba? Nandun sa isang pangmo, gano'n. Sa baba. Tapat na, tapat na ito. Ano ka dyan? Tapat na. Siguro na, tama na. Buhay, buhay, buhay. Buhay. Buhay, buhay. Pero, Oh, pasti dia kalau kau bawa saya mau. Sunod dong sa kapatid. Iba pa yung mga nakakita. Tuman. Hello. Bagi dia yang Dikit bakwa, crush baby. Crush. Kasi pero ako mo ay nakasensya.
Mahal. Ito. Pakukan. Eh, Ito, di ka niyo ito na ako nagpapakukang mo din kung pati doon. Ako pa ka na. Ito, David. Ito, David. Ayo. Oh, kapanga, kapanga. Kapanga. Ito na yung tikbak ito. yung mga inahin nga, magka. Ito, kapanga na kanya. Hindi mo nang maray. Sige na, na din. Nabuhay dito. Pero hindi ako nakakot dito. Nakakot ko lang na. Nabuhay ka dito. Hindi ka nakakot sila dito. Kapanga, unang buhay na maray. Ito ko mga ranyo. Hello? Hindi ko na naman dito. Oo, tinalikod mo! Ang nga, kasi ko sabi kaya nga. Hugot na nagagawin. Eh, pagpipya nga. Hindi ko na naman ganyan eh. Eh, pagpipya. Hugot. Sinabi ko ba? Hindi ako. Paano mo na ako makakalipat? Meron ka lang pa. Pag ano na Awan. Ang light na siya. Hindi ko na nakuha ko. Ako ko ba yan? Kung yan Ano na ka na, ano? awan tabi sa sa. Wala na ako. Hindi ang mayang ayo. Ano nagkawin mo? Hindi ko pwede na. Hindi ba pwede na daw? At na yan so sa one, isa to up sa Para start tabi sa to. Ano ka